Chino! Opa. At ako'y nagbabalik. Ito na po si DJ Kim Chino na kukonsinte sa pagwasak ng relasyon niyo. Hindi, ito yung sinasabi natin na mahal. Alam mo naman sa sarili mo na baka wala nang patutunguhan. Alam mo na sa sarili mo na maghihiwalay na kayo, pinapatagal mo lang. Uy, may mga ganyan na. May mga relasyon na kung saan hindi ka na kinikilig, kundi kumakapit ka na lang kasi nang hihinayang ka sa memories. Uy, mahirap yung ganyan, dehado yung ganyan, na naranasan ko na yung ganyan, na kaya makinig ka sa akin ngayon. Oo. Balik na tayo sa ating chinitok sa usapang pag-ibig mula sa Spice. Si Opa mo na si DJ Kim Chino. At diba sabi ko sa inyo, mahal, ibibigay ko ang 3 senyales na hindi talaga kayo meant to be. Para hanggat maaga, hanggat may chance pa, umpisahan mo na ang pag-heal sa sarili mo. Umpisa mo na ang pag-move on, diba? O, itong unang sign, sabi ko kanina, mahal. Una, hindi talaga kayo kapag paulit-ulit pero parehong problema ang dahilan. Paulit-ulit nag-aaway, paulit-ulit nagsusumbatan, paulit-ulit nagkakaroon ng conflict, and at the same time, ang root cause, yun pa rin at yun pa rin. Ano yun? Selos, trust issues, communication. Kapag walang improvement sa relasyon at laging nagkakaganyan, it's a cycle. It's a cycle na hindi mawawala or hindi na matatapos kasi nga hindi kayo para sa isa't isa. Ganun lang kasimple. Ewan ko ba sa inyo bakit pinipilit nyo pang mahirapan at pinipilit nyo pa magsayang ng panahon sa maling tao. Diba? Kapag conflict na, umiwas ka na. Alisin mo na sa buhay mo kasi sayang ang panahon. Diba? O eto, mahal, pangalawa, hindi talaga kayo pag hirap kayo mag-communicate. Ano ibig sabihin nun? Hindi kayo nagkakaintindihan sa simpleng bagay. Diba? Paano yan? Paano kayo magkakamabutihan? Paano kayo tatagal ng ilang taon? Paano kayo magiging mag-asawa at matiwasay na relasyon kung hindi kayo nagkakaintindihan o hindi kayo nagko-communicate o hindi kayo marunong mag-usap bilang magjowa? Diba? Madalas nauuwi yan sa misunderstanding. Minsan nauuwi rin ang silent treatment sa labuan. Imagine niyo hindi nga kayo nag-aaway pero hindi kayo nagkikibuan. Tingin niyo healthy yun? Mga may avoidant issues, di ba? Minsan, mahal, ang pagiging tahimik ay hindi nakakaayos ng relasyon, kundi mas nakakasira pa ito. Bakit kim-kim kayo ng kim-kim? Hindi nyo pinag-uusapan. Lagi kayo silent treatment. Wala nang naaayos. Pansinin nyo yun, minsan kapag nag-aaway kayo, mas nag-open up pa yan kay Bes. Alam ko yan. Ang mga jowa natin minsan, o ikaw din mismo, kapag nag-away kayo ng jowa mo, magpapa-comfort kay best friend. Minsan yung best friend, hindi natin alam kung tao ba talaga o ahas. Kung gano'n, kung wala talaga communication, hindi talaga kayo swak, 'di ba? Hindi kayo nakakapag-usap, hindi kayo aligned. Ayun yung keyword natin. Hindi kayo aligned bilang mag-couple or magkarelasyon. Walang patutunguhan 'yan. Hindi kayo meant to be. Kaya nagsasayang lang kayo pareho ng panahon, ng oras, ng pera. Diyos ko, sa mahal ng bilihin ngayon, kayong dalawa naglolokohan lang na nagmamahalan. Diba? Anyway, mahal, gusto ko lang sabihin pala na meron po kaming live sa FB ngayon, pati na rin sa TikTok. Kaya naman pumunta kayo sa 90.7 Love Radio Manila. Tuloy natin ang kwentuhan doon. At ipopromote ko rin ang hatid saya namin sa Pasig. Doon na rin yung details. Okay? O sige na nga, pinlash na ni Boy Dut. Eto na, may libreng concert at Zumba po kami this coming April 18, Sabado yan, 4 p.m. sa Pasig Damayan Covered Court. More details,
punta ka sa live ko. Oo. Kaya naman mahal, balik na tayo sa Rakrakan Music at dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.